guys! Welcome back po ulit sa aking YouTube channel. And for today's video, we gonna unbox again na na-in-order ko sa Lazada. I know, napaklik ka dahil gusto mong malaman kung ano yung ginamit ko to reduce my bloated tummy. And tada! We gonna unbox this. And product to ni Madam Kilay na nabili ko ng 976 pesos. At I'm gonna show you. Let's gonna find out together. Without any further ado, let's get started. So, ayan. Ang ganda ng packaging. Ang ganda ng packaging. Naka-bubble wrap pa siya. And meron siyang freebies na ganito. No? Watermelon milk tea. Okay. So, let's see. And this is Slimming Cake Coffee. Yan. Sabi dito, ang ingredients is coffee, non-dairy creamer, stevia, L-carnitine, Garnacha, Cambogia, collagen, Panax ginseng, aloe vera extract, African mango extract, L-glutathione. Sabi dito, Slimming Cake Coffee, fat burner plus collagen. Direction, sabi dito pwede siya ng cold serving and hot serving. Pero syempre, coffee siya, masarap yung mainit. Ang benefits daw nito, sabi, ingredients such as carcinia, cambodia, and African mango extract keep you feeling full, reducing your need to snack off. And increased fat burning provides your body with more energy to power you through the day. And number 3, active ingredients work hand in hand to reduce fat reduction and increase fat burn. Number 4, fight inflammation and strengthen your immune system with potential antioxidants. So, open natin siya, and sabi it's 10 sachet. And I'm gonna show you. So inside, talagang napaka-pack and well. Sabi pa dito, no approved therapeutic claims. Exclusively manufactured for MK's Metics. So, ay Madam Kilay ito. Here. Ayan. Meron siyang 2, 4, 6, 8, 10. 10 talaga. Walang bawas, walang kulang. 10 sachets. So, and 3 piraso siya. And yung freebies niya is this one, watermelon milk tea. Yeah. So, guys, babalikan ko kayo after 10 days. Yes, 10 days para ma-try natin yung 10 days challenge. And, total nag-unboxing na rin tayo. So, gagawin na rin natin siya ng review. And, yeah. See you after 10 days! Hello guys! Welcome back po ulit sa aking YouTube channel. And, this is it. Ito na yung pang 10 days ko na titake ko yung coffee. And tinake ko na siya kaninang umaga kasi sabi, bago ko siya i-take, I need to drink warm water bago magkape. And then, 30 minutes bago ako kumain. And ito na nga, naubos na yung 10 pack.
Wala nang laman to. Wala na. So, ito nga yung kaibahan. Ito nga yung i-review ko sa inyo na ito, honesty review. Ang ayaw ko lang sa kanya is sobrang tamis. Yun lang. Kasi pag nagko-coffee ako, hindi ako masyadong naglalagay ng sugar kasi sa sobrang tamis. And yeah, ayun lang naman yung naging problema ko dito, yung matamis siya. Pero masarap. And yeah, after 10 days, ito yung picture ko dati. Yes, how fat I am. And now, after 10 days ko siyang ininom, first day pa lang, meron na siyang pa-CR effect na nangyayari. Tinatawag na ako ng Mother Earth agad-agad after 15 minutes na nag-inom ako ng coffee na to. And yes, ito na yung result. Ayan. Dati, 36 ako nung sinukat ko yung tummy ko. 36 ang size. And nung after ko uminom ng 10 days, sinukat ko ulit kanina lang. And now, this is the result. Yes, 34 na lang yung waistline ko. And siguro itutuloy-tuloy ko pa to. At susundin ko lang yung mga protocols kung paano siya inumin. Yung rules, paano siya inumin na iinom muna ako ng warm water bago ko siya inumin. And 30 minutes bago ako kumain. Yes guys, I don't have any exercise that I did. I don't have any exercise, just drinking this coffee, yeah, and it's so legit. Yeah, I'm so happy to the result na ganun yung nangyari, na nabawasan yung waistline ko kahit pa paano. Alam naman natin na sobrang hirap mag-diet and sobrang hirap iwasan yung kanin dahil lalo na rice is life sa atin, di ba? And lalo na ako, wala din akong time sa mga exercise na yan, hindi ako nag-exercise. Coffee lang talaga and yeah, konting disiplina lang sa sarili, lalo na yung ngayon na pagkain. At huwag masyado dahil mawawala ng effect. Hindi lalabas yung resulta. Kaya, yeah, thumbs up to this product, Madam Kilay. Maraming salamat sa yung product na napakaganda and so legit. And kung gusto niyo lang pong mag-avail din ng ganito, alalagay ko po yung link sa ilalim na kung saan ko siya na-order in Lazada. And thank you to the seller na legit din and more buyers to come. And yeah, bye! Thank you for watching!